Kain tayo. Aray ko naman! Bitiwan mo nga ako! Kain tayo, sir. Tinaya ko yun kasi gusto ko sanang palaguin. Para mas malaking baon ang maibigay ko kay Joseph. Hindi ko naman nakalain na. Ano? Matatalo ka? Diyos ko naman, Sally. Palagi ka na lang talo sa sugal na yan. Pauna pa. Noodles, sir. Kagagaling ko kasi palengke, gutom na ako. Buwan ka na sa utang. Hindi ka pa rin tumututas. Mahilig ka sa Papa Dudut. Kaya pag-ilang ako. Alam mo, kahit hindi ako nakapag-aral, marunong ako magbilang. Yung mga itinataya mo dyan sa sugal, halos wala pa sa kalagi na babawi mo. Hoy, Arman. Sinasabi mo bang hindi ako Hello. Hello, vlog. Hindi pa ako natulog, sira. Mga 1 AM nakapatulog ako ng bata. Nag-live stream na ako. Hanggang 4 AM. After ko mag-live, pumunta na ako sa palengke. Bumili ako ng pang barbecue. Birthday kasi ng boss. Malaki subok ko. Tapos ang pumal na ng live stream. Matutulog ako nun. Pag-gising ko saka ako magluluto. Nakakasawa ka na kasi. Puro ka sumbat. Wala nang katapusan na sumbat. Araw-araw na lang, Arman. Alam mo, sir, di ba nung last, $8 yung pinalipad mo sa akin? Alam mo yung natanggap ko lang $1 lang. $4 lang. $4 lang natanggap. Nagsawa ka na sa kakatala kaya ngayon naman pinagbubuhatan mo na ako ng kamay. Hindi ko kasi sinasadya. Patawarin mo ko, Sally. Ewan ko sa'yo. Ano ginagawa mo? Bakit kinakipake? Ano pa ba sa tingin mo? Sally naman. Sawang-sawa na ako sa kakaservo mo sa akin. Kaya para Ay, may kaltas. alis na kami dito. Grabe na eh. Kaya lang talaga ako. $13 pa ang meal ko para makasahod. Tulungan mo ako, kuya. Ang hero. Yan. Malapit na birthday ko, May 15. Birthday ko yun, ah. Talaga lang, ha? Dami mo kung Kaasar nga eh, mas malaki pa yung kaltas. itong dadadaan mo, Arman. Kung umayos ka, ayaw mong hindi ko na makita ang mga anak ko. Huwag na huwag mo na akong pakikialaman sa gusto kong gawin. Dapat lang. Kasi simula pa lang, alam mo na ganito ako. Pero imbis na lumayo ka sa akin, pinili ko pa rin makasama sa akin. Panindigan mo ngayon ang mga desisyon mo. Hindi ako nakasagot ng sarilisan yung mga taga-bihon sa akin, papatulog. Dahil alam ko tama siya sa parting yun. Anong alanganin? Laging ganito ako mag-live. May tuturing dahil ako mismo ang May 15 birthday ko, bukas at Mother's Day. Baka naman. Sa ngalan ng pagmamahal ko sa mga anak ko ay lahat ay titiisin ko. Kahit maalam ko sa sarili ko na wala na akong pagmamahal para kay Sally. Hindi ko alam papatulog kung kailan na wala ang pagmamahal na meron ako para sa kanya. Pero ang importante, lamang ay may buong pamilya ang mga anak ko. Hindi na rin po ako umaasa na magbabago pa si Sally dahil kung gusto niyang magbago ay kalipasan. May chismo ko eh. Sa kabila nga ng magiging galit noon, papatulog ay pinilit kong ikalma ang sarili ko. Alam kong hindi tama ang Napakakalmado ng lalaki. Nakikinig ka. Sana all ganyan sana maasawa. ginagawa sa mga lalaki na nananakit ng babae. Pero ako rin ang gumawa noon. Kinabukasan nga noon ay maaga akong nagpaalam sa amo ko na kung pwede ay umilag ko dahil karawan na ko at umayag naman siya. Alas 2 pa lamang noon nagtapos pa nga siya sa akin ng 200 pesos bago ko uwi. Pagdagdag daw sa birthday na
Hindi pa huli ang lahat. para matagdag sa pansit at spaghetti na inuwi. Nang mga oras nga rin yun ay wala naman si Sunny sa bahay at hindi ko naman alam kung nasaan. Malamang ay tumayo Hello, Sir Jonathan. sa kabilang baryo. Wala Welcome namang to problema Ilocos sa Sur. akin kung lamang kami ni Joseph na magdaos ng birthday ni Princess. Marami mukhang nakalimutan naman Ang layo ang mo. birthday na puso na. Pauwi ka pa lang. Naabutan na tayo. Noon ay dumaan muna ako sa tindahan para bumili ng 2 balot Good morning. at 2 paket. Ed, wow, from Pills. Hello, shout out po. Welcome to the Philippines and welcome to Ilocos Sur. Pero, hindi ko akalain na ang pagkasabi ko na yun ay mapapalitan ng kaba. Makinig ko. Tay, paano po? Gawa ka ng Diyos, anak. Gutom na po ba kayo? Nagsasaing pa lang po ako eh. Iba, mahal naman ako sa trabaho. Anong oras na? Ito ba kayo kumakain ng tanghalian? Hindi pa nga po eh. Kauwi ko lang din po. Wala rin po sinaing pagdating ko. Anong oras na? Wala ka bang pasok? Papadudot, sir. Wala po, Tay. May Ito na naman to si meeting Uncle po Shark. ang Bastos teacher. na naman na itong sarap mong balakba. Ikulang na ba kayo? 20 pesos na lang ang pera. Mabibili na. Hindi, kahit ano na lang po. Chicharon po o kaya itlog po na lang ulit. May mantika, meron pa ba? Wala na po eh. Ay, nagain na lang natin. Sakto na kasi itong pera ko para sa 3 itlog eh. Tira na nga lang sa 200 na binigay ng boss ko para may pandagdag sa birthday ni Princess. Talaga po? Kaya ako pinapalito sa pinabayan. Wow, dami mo palang handa ni Princess. Oo, anak. Kaya magpapasok kayo mamaya pagkatapos ko magluto. Pero bumili ka na muna ng itlog para makakain na kayo. Mamaya na lang kayo bumawi na kain. Iyaan nyo na lang para yan pa yung viewers natin. May mantika nga pala doon sa mga pinamili ko kahapon. Bawasan na lang natin yung pamulito ng itlog. Okay na po yung nilagang itlog, Tay. Ang swerte ng asawa ko ang bait. Tignan mo tong babae. Ayaw niya ng nilagang itlog. Wala naman pong inaayawan si Princess eh. Oo nga pala. Eh, nasa na pala ang kapatid mo? Ba't di man lang ako sinalubong? Thank Ay, you. hindi ko nga po alam, Tay. Kararating ko lang po galing sa eskwelahan. Hindi ko naman po siya natatnan dito. Baka po kasama ni nanay sa sugalan. Wala naman po magbabantay kay Princess kung may iiwan po dito. Oo nga, no? Sige, dito ka na muna. Susunduin ko lang ang kapatid mo. Kala ko po mabibili ako ng itlog. Ako na lang, para masundo ko na rin ang kapatid mo. Bantayan mo na lang yung sinaya, baka masunog. Oh, Sally, buti naman, naisip mo umuwi. Bakit na naman? Nasa si Princess. Nandun sa kwarto natin natutulog. Sabi ni Joseph, wala naman daw sa kwarto. Tinignan mo naman? Nag-iwan mo nga lang siya sa kwarto. Sabi nga ng anak mo, wala siya doon. Imposibleng wala doon si Princess. Eh, mahimping nga ang tulog. Iniwan ko doon. Anong oras ka ba umalis ng bahay kanina? Iniwan mo talaga ang anak mo mag-isa sa kwarto para makapagsugal ka. Lintik naman oh! Paulit-ulit ka na lang eh. Ano ba masyado ng problema mo? Oo na, titignan ko na sa kwarto. Pero tay, tinignan ko na si Princess sa kwarto kanina eh. Wala po siya doon. Eh, sabi nitong nanay mo, iniwan niya daw natutulog sa kwarto eh. Ha? Hindi kahit tingnan natin ulit ngayon tay. Wala po talaga siya roon. Ano? Princess? Joseph! Po! Wala nga dito kapatid mo! Sabi ko nga po sa inyo wala dito eh. Nasaan kayo? Asan? Hindi ko po alam tay. Kala ko ba naman po Huwag niyo na kasama akong ni English nanay. yun. Speak in Tagalog, please. I'm in Ilocos now. Mapadudod abot ang kaba ko nang hindi ko na makita si Princess sa aming kwarto. Dahil panis na tete na nasa bote lamang nang anak ko ang inabutan ko doon. Kaya agad kong tinignan ang ilalim ng papag namin pati na ang mga aparador pero wala rin ito doon. Halos balik na rin ko na nga ang bahay namin. Pero hindi ko siya nakikita
basura, Papa Dudut. Inutusan ko rin po si Joseph na tingnan sa may sapa kung saan madalas maglaro si Princess kapag walang nagbabantay sa kanya, subalit bigurin si Joseph na mahanap ang kapatid niya. Maganda akong nakaramdam ng hindi maganda noon kung ano-anong masasamang bagay na ang pumasok sa utak ko, Papa Dudut, ng mga oras na yun. Tarantado yung asawa niya eh. Pabaya ba? Nagdasal po ako kagad na Baga ko sana'y yung walang lalaking iwan ko nangyaring na. masama sa anak ko dahil baka mapatay ko si Sally kapag nagkataon. Pero naisip kong hindi muna dapat ako magpadalos-dalos, kaya naman nagtanong-tanong ako sa mga kapitbahay namin sa pagpapakasakali na nakikipaglaro lamang ang anak ko sa ibang mga bata. Pero halos lahat ng mga napagtanungan ko ay sinabing hindi nila napansin ang anak ko dahil na rin sa lakas ng ulan. Kaya naman hindi sila lumalabas at sarado naman ang kanilang bahay. Nagpunta na rin po ako sa may sapa sa likod ng aming bahay pero bigo rin akong mahanap siya roon, Papa Dudut. Para na akong baliw, kakaikot, kakaisip kung saan pa pwede Mostly 5 magpunta ang a.m. anak ko pero 5 wala a.m. na in the akong Philippines, maisip. Philippine time. At bigla namang sumagi sa isipan ko na baka It may depends. buha sa anak ko dahil Depends on napansin ko my lang mood. kasama o bantay. Hindi na akong Kaya English, naisip sabi. ko yun ay tila lalong nadagdagan ng galit ko na nararamdaman sa mga oras na yon sa asawa kong si Sally, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Agad akong bumalik Sorry, sa sugal nakalimutan ko, upang wala ka palang sabihin si jacket. Sally, Sorry Papa po. Dudut. Napag... Agad kong sinabi sa kanya na nawawala ang aming anak at talagang dismayado pa ito dahil na-istorbo naman ang kanyang pagsusugal. Pero agad din naman siyang tumayo nang sabihin kong ipapakain ko sa kanyang barahang hawak niya kapag hindi pa siya nakinig at sumunod sa akin. Diretso kagad si Sally sa aming bahay para tingnan ang aming anak. At tumulong na rin po siya sa paghahanap habang nagtanong-tanong pa nga ako sa ibang Yeah, because every 1 a.m. to 4 a.m. I'm doing live stream in other apps, and after live streaming in other apps, I do live streaming here. Sa pagkakatanda ko ay madalas po itong naliligo sa sapa na nasa likuran ng bahay namin. Hello. Sinabing nakita nga raw niya ang anak ko pero kanina pa raw yun habang naliligo raw siya sa sapa. Ang akala naman daw niya ay may kasama ito kaya iniwan niya ito doon pagkatapos niyang maligo. Dagdag pa nito ay nakaupo lamang umano ito sa gilid at may dalang sandok na ipinambubungkal nito sa lupa. Nang marinig ko ang mga sinabi ng bata ay para akong binuhusan ng malamig na tubig sa buong katawan ko. Dahil naalala ko na haba nga pala ang sapa yun at may harang na kahoy sa bandang dulo para maharang ang mga basura na ibinabon ng mga pasaway na residente at wala nga akong inaksayang oras. Agad ako kumuha ng flashlight sa bahay dahil inabot na kami ng dilim sa paghahanap sa anak ko. Agad ako nagpunta sa dulo ng Yes, sapa. because every 1 a.m. I do live streaming and other apps. Live streaming and other apps. 1 a.m. to 4 a.m. Ang bakas ng ano. Hindi pa nakakatulong ang malakas na pagulan noon. Kapatulog sobrang nanginginig ang mga kamay ko at hindi dahil sa lamig ng ulan, kundi dahil sa takot na baka may nangyari ng masama sa akin. Habang papalapit nga ako sa dulo, ay siya namang pagbigat ng mga paa ko na tila nagsasabing, huwag na akong tumuloy. Pero tumuloy pa rin ako. At doon naaninag ko ang isang tila malaking manika na nakataob sa tubig at nakalutang habang sumasabay lamang sa alon ng tubig. Kasama ng ilang mga plastik na naglalaman ng mga basura, Papa Dudut. Halos mapugto ang aking hininga. At bigla na lang din tumulo ang mga luha ko nang hindi ko na mamalayan. Dahil kahit na hindi pa ako nakakalapit ay alam kong yun ang pinakamamahal kong anak. Alam ko dahil suot niya ang paborito niyang damit na ako mismo ang pumili.
napaluhod na lamang ako sa labis na pakikinig ng aking tuhod mga kadudod. Naghalo-halo na ang pagod at gutom ko at higit sa lahat ay ang napakasakit na pagramdam sa dibdib ko na tila ba sinasaksak ako ng kutsilyo ng libong beses. Don't mind him. Oh, don't mind them. It's Napaisip okay. ako kung gaano kaya katagal tiniis ng anak ko ang paghihirap bago siya It's okay. nalagitan ng hininga. For more At nagpaisip viewers. ko yun ay halos panawan ako ng uliran dahil ang maisip ko lang ang hirap niya sa kakatampay sa tubig ay Uy, sorry, hindi kita madyaketan, no? parang Kitchap-kitchap na yung kamay ko. hindi ko napakayan. Pinilit ko na lamang na tumayo at agad na lumapit sa kinakaroonan ni Princess. Agad kong binuhat ang anak ko na alam kong wala ng buhay. Doon na nga ako napakagulpol ng mailapag ko na siya sa lupa. Pinagmasdan ko ang anak ko na naninilaw na ang balat. Matigas na rin ang katawan niya at agaw pansin din ang lumuko niyang tiyan. Niyakap ko ang katawan ng walang buhay kung anak at hindi ko may paliwanag ang sakit pa kadudod. Sakit na halos ikamatay ko na. Kanina umaga lang ay magiliw pa niya akong binate bago ko umalis. Tapos ay bigla ay wala na siyang buhay sa pagpapili ko. Ang sakit. Papadudod doon ko na pagdating ko na sa dami ng hirap na napagdaanan ko. Ang mawalan pala ng anak ang pinakamahirap na lagpasan. Kasalanan ng asawa niya. Gaga kasi ng asawa niya. Sarap sa pakin. Dapat hiniwalayan na lang niya. Walang kwenta. Sugal lang ng sugal. Princess! Anak ko! Princess! Oh, anak! Diyos ko po! Bakit ang anak ko po? Arman! Nakita niyo na ba si Princess? Ito ang bata. Diyos ko po, Princess! Oh, Princess, anak! Nandito na si tatay! Gising na, anak ko! Nandito na ang tatay! Gising na, anak! Huwag mo naman biruin ang tatay! Hindi siya humihinga. Mahinig ka! Nakita mo na kung ano nangyari! Nakita mo na kung ano resulta ng kababayan ko! Ito na, Sally! Ano ba? Hindi ko ang oras para magsisihan at mag-away tayo. Sa'yo po talaga ng talent yan! Alam mo kung sino may kasalanan nito! Kawawa akong anak! Princess! Patawarin mo po, anak! Wala pa lang ako nagawa para mailigtas ka! Yeah. That's my stress reliever. And when I'm doing something, I'm listening to Papa Dudut. Sorry po. Kung hinanap ko na po sana niya agad nagmabuti kanina. Baka po sana po ay basta. Hindi, anak! Bubusisi sa buhay! Wala kang kasalanan sa nangyari sa labot Kung ako imbitahin ko yung asawa niya yan eh. Ikaw, Sally! Ikaw ang may kasalanan! Hindi ko sinasadya. Hindi ko naman alam na mangyayari to eh. May akong kasalanan. Iniwan ko siyang natutulog sa kwarto natin. Magbuhugas ka, may kapangayam ka! Palagi mo nalang katwir na hindi mo alam na magkakaganito! Na hindi mo alam na magkakaganyan! Ikaw dapat na nagbabantay sa mga bata habang wala ako! Pag-aalaga na lang sa kanila ang gagawin mo pero hindi mo mamagawa! Wala kayo natumbang kundi masugal! Gusto kayo ng pera pinapagulang ko! Wala kang kwentang tao! Sana ikaw na lang ang namatay at hindi ang anak ko! Tay! Tay, wag mo! Tama na po! Baka pumamatay niyo si nanay! Yeah. Walang hiya ka, Arman! Napatay mo talaga ako? Oo! Pabigyan ko man lang ng katarungan ng pagkamatay ni Princess! Patawarin naman ako ng Diyos! Pero gustong-gustong talunurin din ang kasapalagot at kainig ka! Nasisiraan ka na ba? Hindi ko gusto na mangyari sa anak natin to. Kaya wag mo akong Magtagalog ka. sisihin. Hindi mo ginusto! Grabe ka kapala ng mukha mong babae ka!
yan. Hindi ko alam kung nasa katinuan sa baba. Nakukuha mo ba talagang sumatan ako sa kabila ng lahat? Ibang klase ka. Totoo naman, di ba? Ay, tama na! Totoo naman po sinabi ni tatay eh. Kahit kailan, hindi niyo naman kami binigyan ng attention ni Princess. Parang hindi niyo kami anak. Isa ka pa! Marunong ka rin sumagot ha? Bakit hindi mo matangin na bakit yung kapatid mo? Kung busisi si Joseph, kumuha mo lang di sasaktan. Bubuluyan na talaga kita. Ikaw na nga may kasalanan. Ikaw ba may ganong mas talaga dyan? Isisisi mo ba kay Joseph ang kababayan mo? Samantalang ikaw ang ina. Makasarili ka. Wala kang kwentang ina. Ikaw pumatay sa anak ko! Hindi! Hindi totoo yan! Wala akong kasalanan! Hindi ako pumatay sa kanya! Hindi man ko siya natutulog sa kwarto! Wala akong kasalanan! Wala! Hindi ko alam na pumunta siya rito! Susunod ka sana ng konsensya mo sa nangyari sa anak ko! Habang nabubuhay ka! Wala akong kasalanan! Ay! Ano po gagawin natin ngayon? Saan po natin sasabihin? No comment. Dadali na na. Pero, ay, wala po tayong pera. Baka po, hindi po nila tayo tanggapin doon. Bahala ka na. Gagawa ko na lang ng paraan. Dali ko lang yung flashlight. Ilawan mo dadaanan natin at bubuhatin ko kapatid mo. Paano po si nanay? Ayos naman ang anak. Iwan natin siya dito. Para naman po kasi nababaliw na si nanay eh. Mamaya mo nanay mo. Matagal na naman siyang ganyan. Ang mas importante sa akin eh. Padala na natin si Princess sa morgue. Opo. Mga padudod sa sobrang galit ay walang limon na iniwan na namin ng anak kong si Joseph ang nanay niya sa tabi ng sapa. Patawarin talaga ako ng Diyos dahil gusto kong sakalin ng mahigpit si Sally ng mga oras na yon para maranasan niya ang hirap na dinanas ng anak ko. Parang gustong-gusto ko siyang patayin dahil sa kapabayaan niya at mas nakakagalit pa na hindi niya matanggap ang pagkakamali niya. Pero laking pasalamat ko nang awatin ako ni Joseph na pag-isip-isip ko kagad na mali ang gagawin ko at hindi ko basta itatapon ang buhay ko para lamang makaganti sa kanya. Dahil may isa pa akong anak na umaasa sa akin. Kaya naman bago pa ako may magawa kay Sally ay binuhat ko na ang walang buhay na katawan ng anak ko. At naiwan lang doon si Sally na tulala at tila wala sa sarili. Naisip ko rin na nawalan man ako ng isang anak ay meron pang natitira sa akin at hindi dapat ako magpadala sa init ng ulo ko. At ako sa pinakamalapit na morgue at nang tila sinampal ako ng katotohanan. Nawala na nga ang anak ko ay doon na ako muling napakagulol. Hindi ko po lubos maisip kung bakit kailangan na sa anak ko pa mangyari ang malagim na pangyayaring yun. Paulit-ulit ko ang kusal noon na sana'y si Sally lamang ang namatay. Makasalanan na ako sa pag-iisip ng masama sa asawa ko pero talagang napakalaki ng galit ko ng mga oras na yon. Parang mapabalik ang sobrang sakit. At wala akong ibang sinisisi kundi si Sally. Siya dapat ang ina at nagpoprotekta at gagabay sa mga anak namin. Pero siya pa ang dahilan kung bakit namatay ang anak namin. Halos hindi ko na nga kayang tignan si Sally kaya naman pinalayas ko na siya sa bahay natin. Wala akong pakialam noon kung saan siya makikituloy at magpalaboy-laboy man. Dahil tula na parusa yun para sa sinapit ng musmus naming anak. At dahil nga sa kakulangang pinansyal namin noon, ay nag-iipa ako ng tulong sa kapitan ng aming barangay para maayos ang mga bayarin sa morgue at mapapurol ang anak ko. Hindi naman ako nabigo. At nagpapasalamat ako dahil maging ang mga kapitbahay ko ay tumulong sa akin.
Lalo pa at naaawa sila sa sinapit ng aking anak. Nagpahayag din sila ng pakikiramay sa akin at may ilan din naman na nagpahayag ng pagkagalit kay Sally. Papa Dudu, sa totoo lang ay pinagbawal ko ang pagsusugal sa lamay ng anak ko dahil isa rin yun sa itinuturing kong dahilan ng pagkamatay ng anak ko. Nabaliw si Sally dahil sa sugal, kaya naman napabayaan niya ang obligasyon niya bilang asawa at ina. Ang akala ko nga noon ay hindi ko na makikita pa ang pagmumukha ni Sally. Pero imalang nagpakita pa siya sa ikalawang araw ng burol ng anak ko. Umiiyak at nagmapakaawa na gusto niyang makita ang anak niya. Pero dahil nangingibabaw pa rin ang galit ko sa kanya ay buwang desisyon ko na hindi siya hayaang makapasok man lamang sa pamamahay ko, Papa Dudu. Tay, nasa labas po si nanay. Ano? Ang lakas pa talaga siya ng loob magpunta dito. Dito ka muna. Lalabas ako. Magtimpla ka muna ng kape para sa mga bisita. Saka bigyan mo rin sila ng tinapay. Sige po. Arman, Ka ba nagpunta rito? Ang kapal talaga ng mukha mo, no? Uulaan ko. Gusto mo magsugal? Pues makakaalis ka na dahil walang sugal dito. Hindi sugal ang ikinunta ko rito. Gusto ko lang makita si Princess. Ah, talaga? Bakit? Kailan ka ba nagkaroon ng pakialam kay Princess? Pinabayaan mo nga mamatay, di ba? Hindi totoo yan. Ano ko rin naman siya, Arman? Kaya ako Ano? Ibang ka ba? Sa mo kinukuha yung kakapalan ng mukha mong tawaging anak si Princess sa kabila ng nangyari? Ha? Oo! Ikaw ang nagluwal sa mga bata, pero mas masahol ko pa sa ibang tao. Yung mga hayop na kapag nawawala ang anak nila, hinahanap kagad nila. Pero ikaw, parang wala kang anak kung umasta. Ang sarap na ng buhay mo eh. Yeah, Ngayon, tulog, sugal. my boss is Oo, birthday. pabaya kong ina. Pero sa tingin mo ba ginusto ko yung nangyari sa kanya? Nasasaktan din ako, Arman. Masakit sa akin yung nangyari sa kanya. Masakit. Huwag na tayo magplastikan dito, Sally. Alam natin pareho, hindi ka mabot na nagkaanak ulit tayo. Kaya huwag mo kong pantaran ng mga kasinungalingan mo. Ang kapal mo. Pinipilit mo pa rin talaga pagtakpan ang kapabayaan mo. Kahit pabaya akong ina, hindi ko naman ginusto na mawala ng anak. Hindi ako ganun kasamang tao. Oo, nasabi kong hindi ko ginusto ng isa pang anak. Pero hindi ako ganun kasama para hilingin kong mawala na siya. Kahit ano pang sabihin mo, hindi mo mababago ang katotohanan ng namatay ang anak natin dahil hindi mo nagampanan ang responsibilidad mo. Kung sana pinatayan mo siya ng mabuti, hindi sana mangyayari ito. Kaso hindi. Mas importante pa sa'yo ang pagsusugal mo. Wala kang karapatang tawaging ina. Alam mo, sana talaga ikaw na lang ang namatay. Sobra ka na, Arman. Ikaw sumusobra. Sobra ka na sa kakapalan. Gusto kong magsisi na ikaw na pangasawa ko. Pero mga anak ko na lang iniisip ko. Kung meron man akong pagsisisi, yun ay ang hindi ko sila kagad nailayo sa'yo. Sana hindi ito nangyari. Pero huli na ang lahat. Nangyari na ang nangyari. Pero hindi kita hayaang makita si Princess dahil wala kang karapatan. Hindi mo ako pwedeng tanggalan ng karapatan. Wala kang karapatan na pagbawalan ako makita ang sarili kong anak sa lamay niya. Sino ka ba sa akala mo?
sa ating dalawa. May pabatas-batas ka bang nalalaman? Ano bang alam mo sa batas? Wala kang pinag-aralan? Wala nga akong pinag-aralan pero lumapit ako sa barangay at tutulungan nila akong makahanap ng abogado. Kaya umalis ka na rito bago pa nakalat ka rin palis. Hindi pa ako tapos sa'yo. Babalik ako dito para kunin si Joseph. Tama na, Nay! Hindi ako sasama sa inyo. Ano po bang silbi na makuha niyo ako? Pababayaan niyo lang din naman po ako eh. Kahit naman kailan hindi niyo po pinaramdam sa amin ni Princess na may nanay kami. Si tatay lang naman po nagmamahal sa amin eh. Wala kang ibang inatupag kundi sugal. Kaya po namatay si Princess. Sana hindi na lang ikaw ang naging nanay namin. Wala kang utang na loob. Wala ka sa mundong to kung hindi dahil sa akin. Ako ang nagluwal sa'yo. Tama na! Umalis ka na rito, Sally! Hindi utang na loob ni Joseph sa'yo kahit ano! Lumayas ka! Aray! Oo na, aalis ako. Hindi mo ako kailangan itulak. Pero babalik ako. Tandaan mo yan. Ayos ka lang! Gusto ko po kay nanay. Dito na po ako sa inyo, Tay. Huwag ka mag-alala, anak. Hindi ako papayag na makuha ka sa akin ng nanay mo. Wala na rin nagawa si Sally, Papa Dudu. Hindi na rin siya nagpumilit na pumasok pa sa loob para makita si Princess, lalo pat alam niyang hindi niya talaga ako matitiyak sa pagtiyak-tiyak niya. Hindi po ako nakaramdam ng awa sa kanya ng mga I'm oras okay. How na yun. about you? Dahil para sa akin, ang isang yaning ina na katulad niya ay walang karapatan na makalapit sa mga anak namin. Hindi rin po ako nagpasakta sa pagbabanta niyo dahil alam ko na mas may laban ako kung sakaling ipilit niyang makuha sa akin ang anak namin. Kung kinakailangan nga na humingi ako ng tulong sa mga social worker o abogado ay gagawin ko para lamang matanggalan siya ng karapatan sa anak namin. Sa isip ko, Papa Dudut, ay hindi naman siguro importante kung wala akong pinag-aralan basta't kaya kong alagaan at buhayin ang anak ko ay sapat na. Papa Dudut, maayos nga ang nailibing ang anak ko at marami rin ang nakipaglibing at halos lahat ay naawa sa sinabi ng aking anak. At naawa din sa akin. Ika nga nila sa kabila ng pagtataguyod ko sa aking pamilya, ay sadya raw talagang hindi nawawala ang lason sa pamilya na ang sisira sa aming pagsasama. Matapos ng mailibing ang aking anak, ay bumalik ako sa pagtatrabaho at mas pinagbuti ko pa para sa aming dalawa ni Joseph. Madalas nga sa school ay sinasamahan niya ako sa trabaho ko sa ulingan at tumutulong sa akin para hindi raw ako masyadong mahirapan sa pagtatrabaho. Kahit ayaw ko naman siyang payagan sa pagtulong sa akin ay mapilit mas gusto ko sana na mas pag-iunan niya ng atensyon ang kanyang pag-aaral, pero nais niya raw na makatulong sa akin kahit sa ganung paraan. Makalipas nga ang halos ilang buwan ay nagbalik si Sally, pero may kasama itong mga social workers para si Joseph. Nagtalo pa kami ni Sally ng araw na yon, hanggang sa nalaman nga ng social workers ang nangyari sa aming puso-wala at kung gaano ito kaadik sa pagsusugal na umabot na nga sa puntong napabayaan nito ang mga anak namin. Nagkaroon nga kami ng usapan sa barangay kung saan ay tinulungan nila akong mag-file ng petition for custody para sa anak kong si Joseph. Dahil sa hindi rin naman ako basta-basta dahil hindi rin naman daw basta-basta mapupunta sa akin ang bata ng walang batas na mamamagitan. Tinulungan nila akong kumuha ng public service sa isang pampublikong abogado. Bilang wala akong makayahan na magbayad at gumastos para sa pag-file ng petition. At nang mag-trial nga ay napatunayan na walang kakayahan si Sally para alagaan at ibigay ang pangangailangan ni Joseph. At dahil wala na rin pamilya si Sally na maaari maging guardian ng anak ko, ay napagpasyahan ng korte na ibigay sa akin ang kustudiya ng aking anak. Laking pasalamat ko nga sa lahat ng tumulong sa akin dahil nawala na ako ng isang anak at hindi ko nakakayanin pa kung pati si Joseph ay malalayo sa akin.
Sa ngayon, papadudod ay masaya na kami I'm preparing ng anak for ko si barbecue. Joseph Yun ang na barbecue. kasalukuyang nag-aaral sa high school at isang taon na lamang ay graduate na. Mas lalo pa akong nagsusumikap para sa pagpasok niya sa kolehiyo. Hindi ko hahayaan na hindi siya makapagtatapos ng pag-aaral. Lahat po ay gagawin ko para sa kagaganda ng kinabukasan niya kahit pa maghirap at magpakapagod ako. At sa tulong naman ng aming kapitan ay nagkaroon ako ng trabaho sa barangay kung saan ay isa akong janitor. Malaki po ang ipinagpasalamat ko sa bagong trabaho na meron ako dahil kumpara sa pag-uuling ay mas madali lang ang trabaho ko at kahit papaano ay mas malaki ang kinikita ko na makatutulong para makapag-ipon ng pampaaral ko sa anak ko sa kolehiyo. Hindi na rin namin muling nakita pa si Sally at hindi namin alam kung nasaan siya. Pero kung nasaan man sana ay baguhin na niya ang kanyang sarili. Dito ko na po tatapusin, Papa Dudut, ang aking kwento na pagamat walang nakakaalam kung ano pa ang aming pagdadaan ay nakahanda kaming harapin yon ng magkasama ng aking anak. Maraming salamat po sa pagpili ng aking liham, ang inyong kapuso at kabarangay, Arman. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulit ka dugo. Pwede mag-iwan ng comment sa ating comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! For up to 100% leak protection, clear night. Maging mabusisi. Choose the most trusted by No, it's doctors and okay. moms nationwide. Good kids Just stay there. Thank you for staying. Thank you. I'm sorry I cannot entertain you like what the best I can entertain. I can only do like this now because after this I go sleep. I don't have sleep. No sleep. Sorry, hindi ako magaling mag-English. I'm sorry. Hanggang grade 1 lang ako eh. Hindi pa uso noon ang Cocomelon. Yeah, just stay there.
Yeah, like what I told you, 9 p.m. 9 p.m. to 12 a.m. I'm doing live stream. And 12 a.m. to 1, my baby, I breastfeeding my baby. Then 1 a.m. to 4 a.m. I go sleep. No. 1 a.m. to 4 a.m. live streaming again. Then after that, 5 a.m. I eat and then go sleep. Yeah, and but now I go late sleep because I have something to do like this, preparing for something. Yeah. Where are you from, sir? Marcos na. English ka ng English, taga Manila ka lang pala. Naloka. Pinahirapan mo pa ako.
ikaw Tagalog ka pala. Hinihirapan mo pa ako. Pero magtagalog ka pa rin. Nasa sarili kang nasa Pilipinas ka. Uy, kaloka. Alam, sabi ko naman sa'yo, hindi ako magaling mag-English. Siguro tumatawa ka na ngayon. Where did I put? Kulang. Pero alam mo namang hirap na hirap akong Tagalog. Ay, mag-English. You want to see? So yummy. Loko mo ko Yung cover niya nasa ano. Kunting ayos lang. Ang isa'y naaalala. Oh, mas masarap yung kinakamay. Mas malas. Parang sarap na sarap ba? Kinamay tapos tatakpan.
Hindi ang nagpapalagay. Ang minsan mahaan. Loka ko. Ready for morning.
kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa, at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Ang buhay ay nasusukat sa dami ng iyong karanasan. Isang katotohanan na halos lahat ay sasang-ayunan, lalo na yung mga individual na sinubok na ng panahon. Ika nga nila yung mga taong pinahinog ng pagkakataon. May mga oras na hindi natin natitimbang maigi ang sitwasyon, tapos ay bigla na lang tayong magdidesisyon. Madalas yung mga yan ang kakain sa ating kalaunan. Pakinggan natin ang kwento ng kabarangay nating si Jay at sa tulong ng kanyang ina, sariwain natin ang mga pangyayari na siyang bumago sa takbo ng buhay ng kanilang buong pamilya. Dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudu, sisimulan ko ang kwento ko sa isang pag-iusapan. Kailangan ko kasing palitan lahat ng pangalan at lugar na mapapanggit. Magamit ako ng alias na hindi pa namin, lalo na sa dalawang tiyahin ko. Masugid na tagapakinig ng Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po akong Jay. 40 years old na ako sa ngayon. Habang kaming magkakapatid, ako ang bunso. Dahil ganito na kaming pamilya. Hindi ko Nagtatrabaho po nagkakasya. ako bilang dispatcher sa isang taxi company. May pamilya na po ako. May asawa at 2 anak. Kasama po namin ang pamilya ko ang nanay ko sa bahay. Aida ang pangalan niya. Itong nakaraan lang, Papa Dudut, ay nagdiwang siya ng 80th birthday. Nung gabi bago sumapit ang birthday ni Mama ay excited na ako na magpalit ng petsa. Parang ang mas excited pa ako kesa sa nanay ko. Masaya ako dahil pinagpala ng lakas ng pangangatawan at talas ng isipan ng nanay ko kahit na 80 years old na siya. Wala rin siyang sakit na kailangan niyang inuman ng mga gamot. Kaya masasabi ko na happy talaga ang magiging 80th birthday niya. Pagsapit ng alas 12 ng madaling araw, lumabas ako ng kwarto na ng misis ko. Magiging ang nanay ko ng happy birthday. May nakita ako na hindi ko inaasahan. Siguro hindi niya rin ako namalayan na lumabas ang kwarto. Nilapitan siya habang nakaupo sa sofa. Madidilim na noon sa sala. Ilaw na lamang ng cellphone ni Mama ang nagbibigay ng kaunting liwanag kung saan siya nakaupo. Umiyak siya, Papa Dudu. Umiyak ang nanay ko nung mismo nagpalit siya para sa 80th birthday niya. Naguluhan ko. Pinabuti kong lapitan siya para tanungin kung ano ba ang problema. Habang dahan-dahan ako naglalakad palapit sa nanay ko sa piling ko sa kung saan siya nakaupo. Ang dami ng tanong na tumatakbo sa isip ko. May sakit ba siya? May nangyari mang masama sa kanya? May gusto ba siyang bagay na hindi niya nakuha? Hanggang sa marinig ko ang sofa at nakatayo na ako sa gilid niya. Kahit madilim na sa sala, bago pansin ang liwanag mula sa cellphone ni Mama. Nakita ko mula sa panakatayuan ko ang picture sa cellphone niya. Pamilya, ang lalaki kasama niya sa picture sa Facebook memory nito. Si Kuya Piping, panganay na kapatid ng Mama. Kuya ang tawag naming magkakapatid kay Kuya Piping kasi nakasanayan na namin. Lagi namin naririnig kay Mama kaya lahat Kumabi ako kay Mama sa sofa at nilagay ang kanang kamay ko sa balikat niya para ipalam sa kanya na uupo ako at tatabihan ko siya. Pagbalik ng ulo ng nanay ko at nang paanigan niya ako, lalo siyang naiyak. Lalo rin ko yung naguluhan. Lalo siya kung may nagawa pa ako sa kanya para matiyak siya ng gano'n. Wala naman daw akong nagawang mali. Siya raw ang may nagawa. Kaya raw siya
na pagkabang namin ng jeep, yung grocery na yun agad ang tumuhan. Tapos naman niyang naaalala ko pa ay doon ang simulang magkwento si Mama. Mama ka na ng maliit na bote ng peanut butter dun sa likod. Kaya naisip ko na kumuha kanina ng tumaan tayo ron. Wala. Anong brand? Ano? Matigil ka ng lola mo sa peanut butter. Teka, ako na mamimili. Taas na naman ang presyo ng powder meal. Ito na ba pinapakain nila sa mga baka ngayon? Ay, maliit ang kukunin ko. Paano meron? Bili na lang din na nanay ito. Ma, ito na yung peanut butter. Alam mo, mas maliit dito. Libre kasi baso. Ito nga sabi mo, kung natin yung may nakalibre kasi promo yun. Oo nga. Pero marami na ganitong plastic na baso sina Lola. Matataktak lang yan doon. Gawin na lang nilang pantakal ng bigas, ma. May ginagamit na silang lata ng iba. Di mo ba napansin yung pantaka nila na yun? Ay, oo nga. Nakalimutan ko. Meron mo lang kung ano mas maliit. Sige, ma. Ako pa rin mamimili, di ba? Oo, ikaw na bahala. Habang kulang din ito sa basket. Masukal na. Powdered milk. Mga dilata. Ay, oo nga pala, toothpaste. Sabi ni Kuya Pipi, paus na yung ginagamit nila. Baka mahal naman itong toothpaste na to. Pag isinatihan mo ba to, hindi pa makakuha mo ng isang linggo? Grabe naman mag-presyo gumawa nito. Ma, ito na yung peanut butter. Bibilin mo yung toothpaste, ma? Ay, hindi. Mali. Nakita ko sa commercial. Puputi daw ang ngipin mo pag yan ang toothpaste mo eh. Talaga? Sabi? Oo, ma. Puputi nga yung ngipin ng babae sa commercial nung bumiti eh. Nakuha tayo ng isa? Para kina Lola, ma. Ay, hindi. Para sa akin. Ay, kala ko para kina Lola. Yung isang brand ang kukunin ko para sa kanila. Ah, okay. Ma, parang mas marami ngayon itinigay mo kina Lola ah. Ingrid kasi ang lola ko. Ilocos Sur. Inaabot natin doon. Para mas tumagal daw ang stock nila. Eh, bigas, ma. Ibig, Bye guys, I go sleep now. Thank you.